Hello guys! Welcome back po sa aming channel. It's me, King, and Zack Vlog. for today's video, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano po ang pinakamadaling paraan para makapag-download ka ng video or ng pictures sa Facebook na naka-sales format. First step po natin, mag-open po tayo ng Facebook. Gamitin po natin ang live. And then po, search nyo po yung post po na ida-download nyo. For example, po itong Another Miss O. Ito. And then, kapag na-click nyo na po yung post, click nyo po itong nasa na ba? I-click nyo po itong tatlong tuldok sa bandang taas. I-click nyo po ito guys. At i-click nyo po ang copy link. And then punta po tayo doon sa apps kung saan po natin i-download ang ating video. Ang apps po na gagamitin po natin ay ang Face Loader. Kapag na-open na po natin, i-click nyo po ito guys. I-click nyo po ito guys. Ayan. And then, paste nyo po dito ang link. And then, continue. Ayan. I-click nyo lamang po ang video. And then, i-click nyo po itong SD download. Ayan. Starting download na po. Makikita nyo po dito sa downloading task, downloading manager nyo, na nagda-download na po yung video. Ayan guys. Wait lang po natin. Ayan, okay. Download completed na po. So, tingnan po natin sa gallery. So, ito na guys. Ito na po. So, yan na po yung na-download po natin ngayon. Same lang naman po yan guys kung magda-download po kayo ng pictures. Okay, yun lamang po. At kung sa tingin nyo po nakatulong po itong video, please don't forget po na mag-subscribe po sa aming channel at hit nyo na din po ang notification bell para updated po kayo sa aming mga posts. Marami pong salamat!